Mabalit nga pagkakortaan, si Ricky kaon, no, danto ti dumakilato, danto ti agpa-dog stag ko pati tao, no, ka nagpastag, sige, mabalinatan. Pwede nga tao nga agpastad yaso? Madi nga ato'y aso ti bagbagak, siyak ti bagbagak, no, kahit da ato'y lahik, sige, mabalinatan. Di mo lang alam, boy. Pinipilaan ng bakla to sa bayan. Baka mabalin ang isabot ita. Ngamin, pagahit lang kanya kon kay nadagsin pa nga panggatang kon eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Yun no, dumanti-kanim na ti baby ko na. Mabali na yun. Dabot na. Bitin mati. Itong pati. Ayos nakaparami na ng alaga itong bak na to Adobo. Nagmandi pinagkita Abay naman tirarami din ito yan. Baka sipsiputa ito yung alaga ka. Nung nakisayan na ito, sikat yung #1 suspect kon. Sipsiputan. Pinagkunam kanya tatakaw ti bibay. Hindi akong tiwalak tetsura mo Nyaman na nakan mo. Nagtarak ka ti bibay. Tanga ka ba? Kasi di nga ngumato amin nga magatangin. Alangan urahik pa nga ngumato amin nga magatang bago na agtarakin kas kadagmulat ti kanay. Ano yan? Naglaying ka nga talaga Among te saksak bayam. O sige, agsadot-sadotak, nog kailangan nak, utangan na araw. Siyak pa iti utangan ti yawan ti polos. Si Kati agpautang. Amo ti pautang ko kanyam. Mumlang arag nga wanti pagsapula ko. So nga rod, agtartarakin ako kas kada agbulmulak ti anya-anyatan, dalat ti makan ko. Dapay tarakam nga asaw. Sila nang inataasam na Imbaga lang arod kanya mo, nga aman mabalit nga pagkakortaan, si Ricky kaon, no, danto ti dumakilato, danto ti agpa-dog stag ko pati tao, no, ka nagpastag, sige, mabalinatan. Nyalaunay. Pwede nga tao nga agpastad yaso? Madi nga ato'y aso ti bagbagak, siyak ti bagbagak, no, kahit da ato'y lahik, sige, mabalinatan. Damag. Dagarod lahem? Ito, pilam, half Pilipino, half ambisyoso. Di da pa ikadjay, di da nga lugid jaya. May dumdumam talahem Talaga. Rare ato, yun na da. Man-mano. Iso sino ti malayak, ay apo. Serte, baka dati ko na bagbaganan to. Kakaasi, adi malay ka Kasano nga kasi, mate? Adi putot mo, bak mo lang, Ano tong mon? Awan din nawagan naman, Tsaka, apay, gapukas Kuntuak! Sige man. 46 kan. 46. Hmm. Malayo. Nung nagahita ka po, namum lang. Ano tawag mo na nagahit ka? Kagudwa di may gisay. 23? Di nga, mate. Kailangan ti agpapogin No, talaga pogikan kung nadang road. Narigat. Ado ko mamkamat kanyam. Lupogi ka. May metlat tayo, sting araw pa. Normal lang kasi dahil. Normal lang. Sting araw pa, abnormal. Hindi pogi, hindi rin pangit. Sakto lang. Apa nga rum maraji saka ipis tagong mo. Dagarot na kaahit. Gusto man ba? Gwapo pa tabarbas man Kaya. Night ko garod.
Kunada gamin, karapropa kanuned kalwag. Magada. Hulaan mo nga ko. Baka may masamang espiritong nakapasok sa akin. Udak tayo, di boy. Ha? Hindi, mukha ka rin kasing maligno. Atang, taman ta. Manan din nakita natin. Itong pagmumukha mo kang maligno, di mo lang alam, boy. Pinipilaan ng bakla to sa bayan. Kisti sa ba, lakayang ka. Nagbalbalo kami tin amumitag sapulin. Kahit ko gardag balewon. Usuda mo ti humabhabol kanya. Maramig ko nagrigat tabyag. Bakit? Magkano ba rate sa'yo? Depende aji customer, boy. Adaji galante, adaji sakto lang. Ay galante, dagajay nakakotse. Hindi nakabayada nun, di kotse. Ngamit ka lang, ay sakto. Naku, agiinom kayo lang. Damdama, kalabitan na kan. Day offer ko kanyam. Balin ka kasto. Di lang, umalpas yung ginom. Pangkay di kasingit-singitan at tan. Dahil di sa madidilim. Doon ang mangyayari yun. O, tutuwad lang siya. Ipapasok mo lang yung buong buhay mo sa kanya. May 350 ka na. Pero pag galante, mga 1.5 bigay dun. Nakadali ka siguro ti galante ay nagurnos ka ni kay. Oh, nakarelo ka, nakabrace ka, no? Dapat aritos mo, dapat diamantina. Baka mabalin ang isabot dita. Ngamin pagahit lang kanya kon kay nadagsin pa nga panggatang kon eh. Kaya mo talaga. Naik kang kati customer, kanak porsyento ta. Apay dapat porsyento ti kastamay. Siyempre siyak tinagsapol ti customer kanyam. Alang mo madinakikkan. Sa bagay. No pagkakwarta ka, kakwarta ka malang kas jay. Oo na. Nalaka lang ti aramido midjay boy. Agidda ka lang. Pikit mo ti kuati matam. Ipil mo lang. Nabit lang aji boy. Madi nga tama lugid jay. Madi Kaya opera na kapayaji ti kwa. Kaya mo suna nang timambiyag kanyamon. Takas ji boy. Tagi di pumatak ti kwa edad na 55 to 65. Good sa dyan kas jay. Wala, good sa atin boy. Nag-change career aksan Ha? Ngamin mamumak tikas nga pinagbiag kon kay. Awanin ni, lumakay ako na kumpay tinaipunpundar ko pulos. Namupundar ko ng kinilas nga marundunot. Gusto ata desisyon mo boy. Nasinarag mo ajay. Basi lang ng timaro ng mga chinilasan. Apay Mike? Buma ng kanto na. Malamang nakakutsikan. Madi ka magmagnan. Ay sao? Paisa Nakarga mo sa uwi no, bumabag di kutsi ka saka-saka taon. Ano nakasapatos kan boy. Nangingina nga sapatos. Adi ti problema, madiksa na yung sapatos. Nga di lang. Pang chinila sa lang. Kanya gard kaya mo sandals latan. Ada nangina nga sandals boy. Madi nga road, pang chinila sa lang nga road, kulat lang nga road din. Napipilit mo. Hindi gumatang ka tayo nga beach walk. Away, mabalay. Nga. Tan? Na Away. panunutak no malatabagbagam. Ngayon, narigat talaga pinagbigtatan eh. Mga laki schedule mo damdaman. Nga. Panunutom nga na lang boy.